Pasok mo dyan, record. Ano ba? Pasudlon sa... Tapos sabihin bakit ma'am? Maliligo kami. Tawa. Hindi yung may ID yung mga i-register. Dito lang yung magpasok. Pinalit na Nakalingkod na. Alam mo na nila na... Kaya nga dito. Dito siya padalin, hindi dito kasi may mga bisita na dyan. Oh, ito ang nakamura na, no? Bawian na yung ninyo mo. El Niño. Sa halip naging Santo Niño, Santo Niña. Nainin niya rin naman. Napatuyo tayo dito man. El Niña. Magkuha, tagtibol na gamay. Kasi nangatok ako, hindi na ako makapasok, sarado na. Kasi maraming pagkain. Magdating-dating ay lagi ang puso. Ulam ang mga rabdi nga. Ay ko lagi siya, di ko hangal. Lahongan na butog lamisa dito. Oo, kasi isang lamisa. Oo, di ba alam mo lang. Di dalawa raman ang ating libre. Eh, baka may mga bits. Ikuros pa dito ang isa ka lamisa. Ano pagkaon dito, ganun, nagsurot na no? Kamoy ka, hindi mo french fries, kaya kamoy may tulog. Pwede man man dito paglapit. Ano lang gulo? Ano siya, nakadikit na natin? Ha? Nakadikit Wala na pa. Huwag pa pin. Hanap ko pin. Yan ang mga record book. Pag Alam yung paste ko, alam may paste. Pin ko lang. Murot na. Kasa, dito ang pagkaon dito ka. Para kalidin yung mga tao. Ganda ng mga... ingon ka, pag tindog na mo, nag-telecom, wala nang magkaon, gikawat na. Mo lagi na. Adi, Di pa dito makawat, makit-building man po. Kaya ang problema, mag-CR yung sabay din. Ako CR na, yan. balik na yung manulod, may pagkaon, kunenta, wala nang may kaunom. Na yung mga outsider, CR. Naigward na dyan, pagkain. Ang isa, asahin nato, inha ka ng mubo-mubo. Dikitan. Kanang dikitan. Ay, Maria. Ma, sinura ma. Dito may mura. Dito makita ang sinura, tungtong na tutog lang isa. Papuntan na sultan. Papuntan. Aray, gano'n ko na pa. Makanta ko, ba't ano yung mga... Ako ganito, yung tubig ng to, inom na. Bukan ta ko no siya upa. Mamba na. Tulog ako, idlit lang ako gamay. Olay ma! Hindi naman ako magtao. Dating-dating na yung mga tao. Hindi ko sa kayo na 30 minutes. 30 minutes ang break time. In 12 hours na mong trabaho, dapat 30 minutes. You can take a nap. 30 minutes. Relax lang ang kayo na. So, Ang plug point, hindi na plug point. nablang po yun. Oh, ibo ka man na yung plan. Baka man Ikaw mo kayo mag- mag-ibig. mag-racing Ikaw na na, naman. pag-busy man, saka mag-plug. Sa mag-vlog, sa mag-vlog racing. Di ba? Ikaw sa plaga, nagbayan mag-ibig, saka mag-plug. High school, elementary, Saka din. Ako ang ginawa kay ano ang ginagawa ko kay race man ako sa Pilipinas, bayan ko mahal. Dito sila mag-linyang. Lagi mo select na kupirit nga bayan mag-ilog ya kasi Ronald kay automatic video so na yung kupirit ang bayan mag-ilog. Dili, si Kuan, may picture man. So lagi na kunya kay ang namang ka-download sa cellphone. So mag-select lang daan sa video kay ang cellphone ako mamay video. Importante ang video. So diha i-select na daan ang mga bayan mag-ilog ang mga tao. Ada na yung ikuan, tapos mag-kuan na lang. Video ako. Pwede na, tao mo sabat na lang sa voice. Boys sa diha video kay. Pagitao ng bayan mag-ilog at ano. Hirap na namin datan. Ikuha na yung number. By number. Tuloy-tuloy kasi. Sakto po kay diretso ang pag-kuan dito sa pag-racing, di ako na po na.
Sa pagkas. Duha man nakapirtahan. Anak dito. Isa. Pambalik dili mo agi dili lagi. Di ka na ugan. Ito kita. Aka kung di ka na nagbigo. Ito ang pag ano, ilis na. Duha man na. Tanawa na doon ang pasige. Ang blackboard ni Mama, rush ka ng blackboard, karoon nag-i-order. Nakali ang blackboard ito. Wala na yung blackboard nila. Wala. Blackboard guba man. Blackboard na whiteboard. Ito na whiteboard nila. Guba. Naguba as bagyo. Pagkamin. Pero gumanda. Para sa ano. Bakit po lang nato ang tablecloth kay blue? Ngayon lagi buha ita yung inyong tablecloth kaya mo ang color. Alay, kaya blackboard ito. Yung background ko sa pero ako sa Sa wonderful. okay nindot. Uy! Nindot ang video mo. Nawag. Word, nawag ba no? Wow. Lampo! Nawag. Lampo nga Yun, Ma. Ma. Hindi mo gani na unaon siya. Hindi ka naman. Nandito. Nandito, bagyo. Hindi sa mga itong tanggap doon. Siya mamo ko ang Gaang may kusog. Huwag may pa yung nagmamang kapit. Huwag mo human star. Kaya humang star. Maubo. Oh. Diyan may nangangay na star. Buwan ng star. Ibon ng star. Himay mo yun. Buwan ng star. Ibon yung mag-ilogon. Himay yapon. Mga to sa tangan nila. Katong kuhaw ba? Wow! Saan mo na kami po na yan? Lumay na ang Bago kabilang. Mahirapan Kung tawagin na siya. Naihandan. Naihandan. Takanana. Abot lang lang isipong na. Manisa. Kaya naman yan ko ano. Tawag na siya. Yaw! Yaw! Si amang na. Galing. Wala ang kapatid. Gaya lang ito sa amahan ba na? Kung video. Medyo okay lang. Kung Hindi video. na. Pagdarag. Smile. Asa ka ano, 3-5 na duha ka Cusco Ang gani. na 1-5-1-5. Dami ka tanong. Nagtag-password wifi ro. Na may wifi. Ang sabi ni Pihaw, ayaw ka balaka. Hindi ka istorya. Ayaw niya, Pihaw! Pihaw! Tawag na si Pihaw. Pero ipangbaan na ron sila ron. Pihaw! Marin manon ang duyan kayo Pihaw! barangay Kapalayan o barangay Trinidad. Yung bilang dyan. Naasa mga itong mga naming invite siya. Ang nangayglana, hindi ba? Hindi yung glana. Kaya pa mga pamo. Nabilin mong glana sa mga ito. Mabiyak na sila pa nani. Dahil magbibigyan lagi ito, iguang ito, idara na, yung kwarta kayo po. Ito yung kwarta. Maapil din siya, ito kung tuhal na tayo, balik lang umba po, maapil sa. Yung mo din si Gato, basol-basol. Dikiri, kanang istoryahe, di ba to? Istorya na po, pin up na siya eh. Yung kwarta kay 480 naman. Tuhal na sa natay, karoon maatil ng umba. Nakato sa umba, karoon. Maapil din siya. Inyo dayong inon kami, wa may tulog, sa excited, sa mensahe ni Mama, nasa blackboard kay talagang amazing yan. Amazing yun na, kay wa may kasabot, o di na ipasabot. The missing link. Amazing like yun. Nakwento na naman na yung istorya. Ikaw ba nga, mga Kung David? bakit nagiging kasi nung panahon ni Cristo, di ba? Lost City. Nagira na. Yun yung siguro mo yung first World War na nag-away ang China. Doon si Jesus Christ naglipa. Kaya doon siya tumayo sa bundok ng Korea. Hindi Kaya yan ngayon mga mga istorya. says my soul. Ayun, Oo, kaka lang na siya. Okay. Bigyan ka ng Bigyan sa mga istorya. Bawi ang ginairal mo ba? May scam tali ha. Kaya ang Ano na yung istorya sa inyo? Mamati ka, ha? Ilagay mo sa imong
Aling patakam, ayaw ilista, kay pag nabasa, nawala. Ay, naman ako, naman ni Papa. Oh. Subuon sa akong siya nga sa bayabas, abi na ako itong brass. Ha? Lingkod. Yung ginagtabako, ang bunal na mamate. Ako lang training mo na, kasi mga anak, ako lang lain po kumakuha o bayabas kay nung nani kadak ilis din na, kanang gamay-gamay ra sa kulingking, kahit pambunal na dito. Sa iyo kung dako, grabe, ito ka sakit na iyo ang pas. Training mo ko. Ako, siya kay balong nga ako, tulog na. Tulog na, pikit na mata. Yan, nagsigira itong kuhan, kaya dili naman iyang busis. Luluobo naman. Ang siya po, pikit-pikit na po siya kay tigulang naman. Iyang istorya kay tulog naman po. Kay mo, po ni Papa, nga po namati, pero nakatulog. May istorya, anak. Dili ka katakang sulti sa tao kay mautoy gayakon na dili mao na nasunod kayo sa Illuminati. Ibig sabihin, very wrong the history of God, kaya Illuminati. Ang history, Noah. Hindi ko pa nilagay dyan Noah at kaya na, di na siguro. Si Noah ay arka. Arka ha? Bakang tulog daw, or bakang tulog? Arka ni Noah. Kaya tinatawag ng arka ni Noah. Sino gumawa sa arka ni Noah? Noah mismo. Inuwa Noah ark na. Yan. Sino gumawa sa Noah ark? Sa istorya kasi mga tao niya. Dili. Wala'y matatubag yan. Si Moises, siya si Aman Jehovah. Si Moises, Aman Jehovah. Kasi siya si makapangyarihan eh. Kaya magdala siya ang pangalan na Moises. Si Moises. Kasi ang Jehovah. Ano yung Jehovah? Dito yan, no? Jehovah, Pihaw, unsa man? Jehovah, Alpha, Omega. Na ang Jehovah. Kaya nagdala siya sa pangalan Moises. Moises, Noah, Ark. Ngayon, ang nagsasalita sa time ni Ama, mga hayop, yung biting nagsasalita, yung hayop yan.